Hindi na siguro babawi sa atin. Parang weekly naman kasi. Yan, mag-smile ka dyan, kuya, ah. Mag-smile ka dyan.
Kumunit. Yanin. Ayun mo na. Ayun mo na. Ayun mo.
Yung ka ng video dito. Yung nga, nag-aali ka, nag-aali ka. Ha? Nag-aali ka, nag-aali ka naman, oh. Ilagay yan. Hmm. Bigyan niya din. Ganit. Hindi ko naman kaya. Alam, hindi ko alam sa taas ata. Ngata.
Ha? Sa taas. Wala nga sa baba. Ay, kabayo ka. Hello guys. Wait lang. Naglalagay ako ng bubbles. Okay na siya. Ayan, may bubbles na. Ayan. Isang oras lang tayo guys. Dito naman sa baba. Kitang-kita sila. Diba? Ayan. Kitang-kita. Nakababol siya. Mega shout out. Talakerang Diyosa. Thank you. Sa pa-member. Ayan. Ano ba itong si? Mayos ka naman kasi. Ito ka sa gilid. Kita ka dyan. Nandun sila sa may gate. Nasa ilang oras na ba ako? Ano lang tayo, isang oras lang tayo guys. Kaya may gagawin pa rin ako. Ayan. May kabayo ka. Ano ba ito? Yan, ano ba sila sa may gate?
Ayun na guys, mag-end na ako. Thank you for watching. Bye-bye. Ito lang kay Rangyosa. Maraming salamat. Mag-end na po. Ayan. Nandiyan si Dan. O sige. Mag-end na rin ako. 1 hour lang ako eh. O sige. Nakasalang ka pa din doon sa ano ko, sa gadget. Ayan na, sige na. Bye. Ito lang kay Rangyosa. Thank you. Dan.